Tulog-tulugan. So, hello guys. Oh na na na, oh na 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 na, oh na na na, oh na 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 na, oh na na na, oh na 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 na, oh na na na, oh na na na. So, ayan guys. Mag-vlog tayo ngayon. Para siyang kung anong gagawin ko ngayon. Yun ang vlog. Nagugulan ako. Walang may content sa video, sa vlog. Kaya, tsaka, since may home quarantine ngayon, walang magawa, mag-vlog tayo. Amoy nyo yung hininga ko bagong gising ako. Dito ako natulog sa labas kasi malamig. Ayoko kasi ng mainit. Kaya palaging nilalamig yung pagmamahal namin. So, ayun. Alam ko na sasabihin ko. Kagabi pala. Okay, kahapon. Nung isang araw pala kasi wala akong tulog. Alam ng mga kaibigan ko yan. So, ayan. Alam ng mga kaibigan ko na wala akong tulog kahapon. Kasi inatake ako ng insomnia ko na naman. Ganito yung nangyari ng bakasyon kasi yung time frame ng pagtulog ko is mali. So, yun nga. Hindi ako nakatulog ng buong maghapon hanggang 2 o'clock ng hapon. Tapos, yung mga 3, nag-idlip ako ng onte. Tayo yung onte ko, 11 oras, 11 hours. Kaya yun. Ngayon, nagising ako ng alauna. Nakatulog ako mga 3. Nagising ako 1:28 ng umaga. Tapos, tinry ko ulit matulog kasi gusto ko pang matulog. Hindi na ako nakatulog, guys. Alam mo yon. So, dito ako natulog sa pinag-videoan ko ng TikTok. Ayan, itong kumot na to, ito yung pinang-background ko, guys. So, ayan, wala pa tayong budget kasi. Pag nagka-budget na tayo, gagawa ako ng studio. Kaya tulungan nyo po ako magawa yung studio ko. Subscribe kayo sa channel ko. At manood kayo palagi ng videos ko. Share nyo na rin. Tapos na akong hininga na ba yan? So, ayan. Ay, mabango tong kumot ko. Bagong laba to. So, mamaya na lang ulit. See you around, bitches. What's poppin'? Mag-hi ka sa vlog ko. Mag-hi ka. Hi! Ngayon na nga lang ulit ako makapag-vlog eh. Ha? Ngayon lang ako makakapag-vlog. Yan, so nagdidilig si Mama Glo. Ito ang kanyang morning routine at ako'y nag-tweet. Ayan. Peace out. Yan, so naka-open dyan yung... Okay. Huwag mo akong basahin, Mama Glo. Ikaw pala nang babasa ng sleeper ko pag morning, ha? Okay. Yan yung tweet ko. I'll shout out to my social media accounts, people who just subscribe to my channel and hope to give them gratitude. Peace you all. Dito yung aking channel. So, kagabi, kaninang madaling araw pala kasi nga, di ba, nagising ako ng 1. Ayan, nanonood ako ng badminton. Ito yung aking channel. Mikeelicious vlogs. Go tayo sa channel natin. Ito yung kagagawa ko lang kahapon na channel art. Shoutout sa'yo. Ito yung pinaghirapan ko kahapon. Tignan mo naman yung detail, girl. Oh, you're so obsessed. So, ayan. Ito yung mga account ko. Facebook yan. Ito yung name ko. Tsaka 181 dati ay kahapon 176 yan. So, shout out sa mga nag-subscribe. Ayan, ito yung featured photo ko. Yung ginaya ko si babaeng marangaw. Ayan. Naka-upload ko lang, latest upload ito. Ito yung prank ko si Gustav. Tsaka ito yung bumila ko ng braga. So, itong tatlong to, these are my latest videos. Kasi di naman ako mag-vlog. Pero may mga pending videos ako na hindi pa na-edit. At tignan ko kung may edit ko ngayon. So, what's poppin'? Yun nga. Ayan, along the way, hindi ko na nakwento sa inyo, may piercing pala ako, ayan. Mga piercing ko yan. Tsaka yung sa kabila. Itong dalawa,
Ay, itong dalawa, ako lang nag-piercing ito. Ito, at saka ito, yung si Mami Jordan D, shout out sa'yo. Siya yung nag-piercing sa akin yan. Magaan yung kamay niya, guys. Quick update lang. What's poppin'? At ito yung signo ng Zodiaco, guys. Dancer sila sa Manila, sa Pandakan. Tiga doon din naman, tiga doon ako. Tapos, nakachat ko sila kanina. Buti nga responsive sila sa message nila eh. Ayan. Are you available? Ohoy, katarong, Mikey. Salamat sa mensahe pang MMK. May mag-repair po. Ayan. Saan po? Ayan. Very awkward ako mag-chat. Tapos, tinanong ko agad kung ano yung pangalan nun ng lalaki. Si Kuya Jeswin? Genuine ba yun? Ayan. Look at Ate Leticia, guys. Ini-stock ko din siya kasi I just made a new video or a new makeup look with an inspiration of her look as well. So, popost ko yan dito. Yan. Medyo pahirapan natin yung sarili natin mag-edit yan. Yan yung ginaya ko sa kanya. At na-notice niya rin ako sa Instagram. So, popost ko din yan dito ulit. Yan. Pinapahirapan ko sa sarili ko talaga. So, ayan muna tayo guys. I-follow nyo ako. Ito lang naman yung laman ng Facebook ko yan. Tsaka yung YouTube art ko din. Hindi yung kinover ko kasi I'm obsessed. I like it. Yun yung ating profile picture. Gusto mo yun? Yan, yan yung mga epekto ng home quarantine, mga walang ginagawa. Ayan, pina-plug ko na rin po. Kaya guys, please help me to have my subscribers. Kasi kailangan natin ng subscribers. Ayan, oh. Girl, gusto mo yun. Ayan yung mga vlog. Okay? Yun na tayo guys. Mamaya ulit. Peace out. Meanwhile. Oh my God. Si Ate Leticia nag-subscribe na sa channel ko, guys. Ayan guys, so kakatas ko lang kumain at eto, may news tayo. So, kinikilig ako kasi paano yung kilig? Kakatas ko lang kain na yan. Di ba ako nagtututbrush mamaya na? Okay. Kilala nyo ba si Ate Leticia Velasco? Nag-subscribe siya sa channel ko ngayon lang at ito ito yung evidence. Ayan, so nakababa na tong ating background kasi mag-vlog na kami. So update na lang guys mamaya ulit. In-update ko lang kayo kasi kinikilig ako. Hello, shoutout kay Ate Leticia Velasco. Collab sana. Sige, ang galaw ng camera mamaya na lang. What's poppin'? Push lang. Okay, labas mo na. Nakabaliktad na. Kasi ang hinahawakan mo dito. Dapat dito mahawakan ay. Tapos dito sa taas. Dito. O go, lagay. A few inches later. Ba't ka kasi tumawa? Kung makita mo lang kasi. Yung minute mong binabasa pero ayaw ng mata. What's poppin'? So ayun guys, nagpalit na ako ng damit, naligo na rin ako, nagpalit na akong contact lens, nakatapos na ako ng 2 content. So meron pa tayong 3 ata, di ko sure, basta yan, meron tayong ginagawang video ngayon. So hinahanap ko lang yung mga isa-shoutout ko, nasa Facebook kasi, so hindi ko mahanap. Struggle is real, so diyan ka muna, panoorin mo ako maghanap. Grabe. Daming magagawa. So mamayang gabi, mag-edit na ako hanggang siguro maabutan na ako ng madaling araw. Maabutan na rin ako ng birthday ko, guys. Gusto mo yon? Ang dami ko palang na-upload. As in. Ang ganda ko sa part na yun, ang fresh. Sana palaging ganito. Jojowain, totropahin. Gagawin ko ngayon. Ang gagawin kong vlog ngayon guys is jojowain o totropahin. Pero ano siya? Local edition.
Nag-post ako kasi sa Facebook. Nag-post ako sa Facebook, guys, ng dito? Nag-post ako sa Facebook ng post, malamang, na na about dun nga sa jojowain tutropahin. Drop a name and then sasabihin ko kung jojowain tutropahin. Ang dami kong post. Legit. What's poppin? At yun na nga hindi na ako nakapag-outro guys. So, pagpasensyahan nyo na. If you like this video, please give this video a massive thumbs up. Please subscribe to my channel and click the notification bell down below para ma-notify kayo kapag nag-upload na ako ng mga bagong videos. Bye guys! Subscribe! Mwah!